Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Another day, another vlog, char. Atong i-discuss ang 5 tips na dili ka ma-offload sa immigration if you travel abroad while doing my makeup. Char, nahumanan ako ang makeup ani. So let's go and atong storyahan. Bago lang kong ligo. So, na wet hair pa. So, nakahuna na ako na magbuhat ko og vlog about tips na dili ka ma-offload sa immigration if you travel abroad. So, first tip, to prepare the required documents. So, unsa man na nga mga documents ang imong dalon to travel abroad. So, the most important, passport. So, if you travel abroad, dapat ang imong passport is valid pa siya at least 6 months before your travel date. Next is tourist visa. If ang imuhang bisitahon na country is nanginahanglan og visa para maka-travel ka dito. So, next na document is a return ticket. If tourist lang jud ka sa imong adtuan, dapat na jud kay return ticket. Red flag kayo na siya guys kung wala kay return ticket. Magsuspetsa na ang immigration officer sa imuha. Ganong wala kay return ticket? Kaunauna na sila, ay manarbaho ni siya dito. So guys, dapat na jud kay return ticket back to the Philippines. So next is hotel bookings. Akong last laag no sa Hong Kong, kinasya ko nga pag check-in is nangutana na dayon ang mga sa check-in counter if naabay hotel booking, ilang pangitaon. So sa akong pagsabot ha, ang patakaran karon if mo travel ka abroad, na anay first step questions sa check-in counter pa lang, nangayo na sila og hotel bookings. So, dira pa lang, sa check-in counter pa lang, gina-check na kanila. And then, also, sa pagbayad na mo og travel tax, mungutan na sila, magbisita ba daw mig pamilya dito? No, Jude, kay wala man may maglaag naman mi dito, o may parente dito sa Hong Kong. Diba? So, guys, dapat na jud kay hotel bookings. So, next, if mulaag ka, dapat na jud kay travel itinerary, no? So, if you travel abroad, pila naman jud ka days sila? 4, 5, or a week, usually. So, dapat na kay itinerary nga mapakita nga mao ni inyong schedule, ani na country, sa inyong pang-adtuan. And, much better if mapakita ninyo ang inyong mga activity bookings, like if ever mo ato mag Hong Kong Disneyland, i-print ninyo or i-save ninyo sa inyong phone inyong mga Hong Kong Disneyland ticket, inyong cable car ticket, ana guys, para dili jud ka red flag sa immigration officer nimo. So next guys is proof of funds. So, sa kadugay-dugay na ako nag-travel, guys, never pa mampugugi pangayuan o proof of funds. Pero, mas maayo nga i-discuss na ko ni siya. Okay, nadyo mga ubang nag-travel nga ginapangayuan sila ang proof of funds, no? Lahi-lahi jud ang experience kada tao nga moagi og immigration. So, ako, wala ko katry. But, let's discuss it. You can provide a proof of funds like bank statement or SOA nimo, pakita nimo sa iya nga nakay funds for that travel. If you're employed, dala jud inyong certificate of employment and leave form ninyo para makita sa immigration officer na na siya trabaho, mabalik jud ni siya Pilipinas. So, for the government employees, as a former government employee, so naay ginatawag na authority to travel. For, like, private lang, so, certificate of employment and leave form. And much better, dala inyong ID, company ID ninyo, pay slips. So, sa mga negosyante,
Like me, akong ginadala is my business permit. O para makita sa immigration officer na nadyo kay plano nga mobalik jud og Philippines. Wala kay plano nga motrabaho sa laing nasod. So after the documents, so mo to ang mga documents na imong dalon if you travel outside the Philippines. So next is dress and act professionally. I suggest na magsuot mo og decente na sanina. Ayun ang mga OEK nga outfit. Kapoy kay na siya suoton sa airport. So kanalang comfy na sanina nga decente pud siya tan-awon. If pangutanon ka sa immigration officer, dapat kalmado lang ka and confident ka sa imong mga kubag. Okay, once makulbaan ka and mabantayan na siya sa immigration officer, okay, basig mo trabaho ka sa laing nasod. Ano na siya. Next, mga common questions sa immigration officer. Pero makastudy-study po ka para di ka makulbaan. First common question, what is the purpose of your trip? Ngutan nyo sa mag-unsa man ka dito. Tubag dyan mo bakasyon. Bakasyon with friends, bakasyon with family. Next is, kanusa ka muuli. Mo dyan na siya ang pinaka-common na question. Kaya mangutan na dyan na ang IO, memorize ba na niya iyahang itinerary or iyahang ticket? Dapat memorize jud nimo og kanusa ka mo uli og ang time sa imuhang uli na flight. Guys, memorize jud na. Next is asa ka magstay. Mo to ang ingon ganinang sa check-in counter pa lang mangayo na sila og hotel bookings. Much better memorize ninyo ang inyong hotel name. Tapos ipakita ninyo inyong hotel booking. Next is, sa imong trabaho diri sa Pilipinas or nabakay negosyo diri sa Pilipinas. Kung employed ka, ingon lang na kay trabaho, pwede nimo ipakita ang imuhang certificate of employment sa mga negosyante kay ang business permit. If solo traveler ka, expect na lang jud na medyo mas stricto sa imuha ang immigration officer. Be confident gihapon sa pagtubag and bring the important documents sa paggawa sa Pilipinas. Then the next step is pagsayo mo sa airport, labi na og international inyong flight. Dako pa imong time na dili ka malate sa imong flight. Gina-suggest jud is 3 hours before flight na naka sa airport if international ang imuhang flight. So guys, much better 4 hours before na naka dito sa airport para pagka-check-in mo, diretso ka dayon sa immigration ug madugay-dugay ka sa immigration or taas ang pila sa immigration, at least dili ka malate sa imuhang flight. And napakoy pakapin. If mulaag mo with your family ug naa mo'y senior na kauban, mas dali jud. And mas ayahay pug ka kay naa especially ang senior. Tapos if you're a family mo travel, pwede ra mo isa ka immigration officer. Dali ra jud kay mo makagawas og Pilipinas if family mo mag travel. For me ha, mo siyang pinakasayon jud igawas og abroad if you travel with your family. Moto ang ako ang 5 tips na dili ka ma-offload sa immigration if you travel abroad. So unta na mo'y nasabtan, and you can share this also to your loved ones and your mga friends para dili mo mabalaka if you travel abroad og dili mo makulbaan og moadto mo sa immigration. So mo lang to guys. So, be confident lang jud if nanaka sa immigration. And if na mga questions, be confident in answering them. Please like and share my video. And please, ayaw kalimot na mag-subscribe sa ako ang YouTube channel and click the bell button. And you can also follow me on Facebook and TikTok for more travel tips and promos. So guys, this is the end of my video. Travel with joy. Bye!